free, what's that? Coffee cups. Coffee capsule. May free ang coffee capsule. Yes. Milk frother. Milk frother. May free guys ang na-receive namin. Pa-order namin. Warranty card. Warranty card. Capsule Espresso machine. Capsule Espresso machine. Yan guys. Unbox natin. Manual guys. Yan. Manual. Yan. Box ang laman ng box. Ganito yung ano. Egg free pa na takip. Ang galing. Hindi plastic. Yan guys, ano naman ang ating box. Unboxing. Unboxing our Capsule Espresso machine. Capsule Espresso machine. Guys. Yan. Yan lalagay yun. Yan na guys, tapos na. Nabuo na namin. Magkakape na tayo. Guys, titesting namin ang aming nabiling. Guys, ititesting namin ang ating coffee machine na aming nabili. Guys, ititesting namin ang aming coffee machine. Yan guys, ilalagay yung capsule sa loob ng ayan, may lumabas na ng kape. Ayan guys, mag-iinom tayo ng kape. Ay, ang bango. Starbucks. Amoy Starbucks. Magpagawa na kami ng Starbucks. Ayan guys, bumili na rin kayo. Yan sabi mo. Hindi. Magtatanungan sila. Ayan, bumubula guys. Bumubula. Bakit konti?
Yan lang yung laman niya. Yan na guys, oh. Yan, tingnan nyo. Bumubula siya. Tapos ang bango pa guys. Pwede na tayong mag-Starbucks sa loob ng bahay. Barista na siya. Ayan guys, so yung first milk, ginagamitan ng milk froth. Ang milk frother para bumula. Ay, bumula. Ayan guys, oh. Oh, ganda.